22 ng Nobyembre, Biyernes ng 34 na linggo sa karaniwang panahon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad ang isang talinhaga. Tingnan niyo ang punong igos at ang ibang mga puno. Pagkakita niyong nagdadahon na ang mga ito, alam niyong malapit na ang tag-init. Gayon din naman, pag napansin niyo ang mga ito, alamin niyong malapit na ang paghahari ng Diyos. Talagang sinasabi ko sa inyo na hindi lilipas ang salinlahing ito at mangyayari ang lahat ng ito. Lilipas ang langit at lupa, ngunit hindi lilipas ang aking mga salita. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa, pag napansin niyo ang mga ito, alamin niyong malapit na ang paghahari ng Diyos. Paghahari ng Diyos ang dapat manaig sa kaisipan ng mga nananalig. Kapag ang plano at pangarap ng Diyos ay naging plano at pangarap din ng tao, magiging prioridad ito sa buhay ng bawat binyagan at hindi na ang kanya-kanyang pangarap. Kung magkagayon ang pananaw ng bawat isa, hindi takot ang maghahari sa pagdating ng mga tanda. Sa halip, saya at pananabik dahil mangyayari na ang pinakamimithing pagbabalik ng anak ng tao at ang kaganapan ng paghahari ng Diyos. Isipin mo na lamang ang mga mangyayari sa katapusan ng mundo. Matatapos na ang lahat ng hirap at pagdurusa ng sangkatauhan. Wala nang awayan, inggitan, agawan, nakawan, at digmaan. Maghahari na ang pagkakaisa, kapayapaan, at tunay na pagkakapatiran. Mabubuo at mabubuklod sa pag-ibig ang pamilya ng sangkatauhan. Magkaakbay na maaabot ng Diyos at tao ang plano ng kaligtasan. Magiging ganap na ang komunyon ng Diyos at tao. Di ba sobrang ganda ng naghihintay sa atin? Di ba kaaya-aya ang katapusan ng mundo dahil ihahatid nito ang panimula ng walang hanggan? Pagsasagawa, ano ang damdaming pinupukaw sa iyo ng mga tanda ng katapusan? Takot ba o pananabik? Ilubog mo ang iyong kamalayan sa pag-ibig ng Diyos.